So maglilinis kami. Kuan man eh. Wala pa man kaya mga gamit uban gikuan na ba ni ma'am? Ay, kasumbagon siya. Ala, dito yung mga memories of Bali. Try ko dito. Sagutin na kasi, bakit ka nga ba? Bakit ka nga pa lumipat? Ha? So, ayan na, inaayos na lang. Meron, pero hindi ko alam kung pwede inumin. Kasi si Mia, mineral lang in-order. Itabi mo muna itong mga... Ate siguro din wala ka ba? Hindi ako tayo naman yun. Okay lang naman. Ay! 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 Oh! Ha? Ano? Wala! Hindi naman siguro. Ayun. So, Ah! Hello! Wait, Na-miss ko yung ba... Ay, andyan pala yung katulong namin. Hello! Hi, hello sa mga katulong namin. Naglilinis po sila. Pasensya niya medyo magulo. Ibabalik ko yun sila sa agency kasi hindi siya marunong maglinis masyado. Kasama din po yan yung uncle niya. Uncle niya, si Alvin Babanhan. ayun ka. Dito na po kami titira! Yawa! Ito pala yung bahay ni... snack mo. Uwi lang. Andyan na, may surprise kami sa inyo! Halika! Yatay, chichirya. Asan yung alak? Mag-inom talaga tayo. Ito mag-inom mo awa kami. Maglimpyo mo kasi Mag-inom kami. Ito na yung totoong overview. Grabe ka Hindi, na. First time ko dito. Sagutin na kasi, bakit ka nga ba? Bakit ka nga pa lumipat? Ha? A. Buros? Ha? B. Mia, pwede pahiram nito muna? Ha? Asan yung mga vacuum niya pang ano? Hindi, eto, ayan. Kano? Pinamin tayo, bibili Yung ko kay panlinis Mia daw yan. niya, panlinis daw ni... Sa Kasya man to sa'yo. Ha? Kaba? Sa ano? Buwang. Guys, Mia, pwede pahiram muna ng ano mo pang vacuum mo. Hindi naman to kasali sa rerentahan nila, di ba? Kaysa masira ni Kano. apil man. Excuse me. Apil lagi. So, hiramin ko muna ang vacuum kasi minsan naggaganon ako, nagkukuha yung mga malunggay. Ha? Tagana ng vlogger, oy! Grabe nga vlogger, nga mga vlog. Istorya po mo sa inyong vlog. Una-una, kung mag-upload, di ba mo ha? Shout out kay Britney Spears. Ala, ay sa mag-tours ako dito ba? First time na ako nakani din sa bahay ni Mia Kaloka. Oh, para siya pala siyang condo type, no? Cute yun. Oo, cute kaayo. Nandyan yung ano ng mga kalapati sa CR. Oo, ano dito? Sa Ala, dito yung mga memories of Bali. Tao? Gatras na. Ay, tubig nga. Yung ilaw lang, naputulan kasi. Ah, meron tubig. Oh, ang ganda oh. Na, hindi mo raw pinatay. Ang bahay ni Mia. Wala pa Yung yung ilaw lang ang wala. Naputulan. Sayang oh, kasi ang ganda ng ano oh. Ang ganda ng loob. Ang ganda ng salamin. Oh, perfect. Ang ganda pala ng shower niya no. Knowing Mia, di ba? Yeah, I know. She's very meticulous. Maano. Yeah, very meticulous siya sa lahat-lahat. Pero ngayon guys, magiinuman na kami. Saan yung alak? Wala ang dala si Paloma. Tapos, ano na Yaya. Wala, ako nakabalo ka, naligo, bayak ko. Ikaw tumulong maglinis kasi yan yung gusto mo di ba lagi maglinis. So maglilinis kami. Kuan man eh. Wala pa man kaya mga gamit uban gikuan na ba ni ma'am? Ay, kasumbagon siya. Lamig ka. Naka-vlog po tayo guys, bawal mag-react. Bawal. Ay, paggamit di ba? Oh man. Di na ni ma-edit ano, di na ba tagalog editan ni. So, pila ka nan. Ha? So ngayon guys, dahil dyan, may surprise kami sa'yo! Kailan kayo lilipat? Gusto niya na Soon bukas. as possible. So, Later. Unya. dahil bukas sila lilipat guys, magbibigay ako ng 5 kalapate. 24 nga sila Ay, dyan. sayang yun pa naman gusto ko ibigay. 24 nga. Ano na lang, ricados na lang para sa adobong kalapate. Charot lang. Mag-house blessing. Parang hindi pa to na blessing. Hindi naman siya, ano, di ba? Hindi siya Catholic. Hindi siya Catholic. Housewarming. Nag-housewarming na siya with the boys. Oh, dito pala ang hideout ni Mia Kaloka na kung saan lalaki pala si Mia.
Puro man tools yung mga nandito. Di ba? Alam mo naman siya. Puro pang lalaki yung gamit nila dito, guys. So, habang nagkukwentuhan tayo, papunta na tayo doon kina... Ayun ba to? Gano'n dito? Buta na sila kina Punta na kami Oh, kay salamat. Tita. Congratulations. Babalik na lang kami dito pag okay na kasi Pudoy. I'm so na-atching ako. Hindi ko gusto yung dirtiness dito. Ha? Gilindi mo kayo mina. Kasi na mo ko. ba? Ala, at least Mia, ang ganda na nito kasi tino puro alikabok. Iba talaga pag iniwanan yung bahay kasi naalikabok ka tapos ganun. Pero pag mayroon na nakatira dito, babalik na naman doon sa sigla dito. Oo. Kasi 'di ba? Anong oras yung mayroong umiiyak dito? Depende. Feeling ko merong alisa dito na hindi maglalagay dito. Ay magsikita rin ng about bilak. Oo, meron pa naman nagpaparamdam dito. Kasi di ba ang dami ng pinagtalsikan ni Mia dito. May mga pitos. Pero peaceful to dito. Kasi nga, nandito lang kayo sa may ano. First time sa ako mag-go good, mag-rent then. Kasi first time mo man na mag-rent tapos mag-live in together sa... Kasi dati di ba dito mo nagpunta sa ano ba? Nagbalay na mo sa una ko pero dito gyapon sa doon then noon sa karon kay So are you planning to make your own family? Busy Wala pa pa sa ganyan. Kuan business. Busy So ba sa part ganang nila business sa para, kuan, oo. para sa business ba para makatarong og kuan mong good. Buti na lang yung last time no kanang wala na buong ako. Dugay ba 10 minutes? Gabo. Ano ka? So ka lang outside. Alisali ka dito. Baka sabihin na naman bawal ba? Okay na sa makita, nakita naman na Okay siya. naman sa kita pero Okay na patibayan nandun na sigura kasi last time kasi 'di ba merong mga hindi maganda na mga comment pero yung mga comment na yan wala kayong magagawa kasi nagmamahalan kami. Ay! Oh, sa kanya galing. Oh, Alisa kami. ha? Ito mo talaga totoo asawa ni Gano, guys. So ano namang masasabi? Si Alisa. Bagay sila. Bagay sila ni Kuy Kuy. sige ko dito. Hindi man kuan magud ni kaning business so magkuan ko ba kaning try na ko nga para makasave ko o kung say process na ko kaning kuan. Di man nga mag-ipon nga naglain na sa balay nagkuan. Sabi mo kasi ako lang yung ititira mo sa isang bahay. Okay, bakit 10 minutes sa yawa? So, dali na mo matry kung saan pagdala ang kuan. Eh di ba napay upa, napay kuan, tanan try og budget. Do, mahirap dito kasi mo marami. sa balay magud daggan basta kaning Hindi, dahil lisod po kayo dagang kaupahan. Di ba? Upahan po mo upahan mo na lista. Upahan mo si Kuan yun. grabe na kikaigan si Uyong kasi buko na nangin. Dagko kasi. But anyway, thank you so much for this sombrero. Maganda dito kasi buti na lang kahit wala pang anang ilaw, buksan nyo lang dito para mangimas. Malamig man. Hala, sakto, nagtanggal kami na ngayon ng mga solar sa bahay. Ang grabe sa net puro sulat. Solar lights ba? Lights na yellow ba? Pwede mo yung kapitan eh. Ina naman ni mga lights wala li kuryente. Di ba? Ma'am, di ba? Ang kurente din. Oh, naputol. Kapalan ako, na may extension sa balay, taas tayo. I-connect sa kadiday. And there It is a- takes time, di ba, ang pagkabit, di ba? Mabilis lang. Pag nabayaran na, sabi kasi, pag nabayaran na yun, Too much ba? Hindi, oh. Ilang araw lang, ikakabit na. Gusto nang gituyo dari sa ko nagpili para doon ra po dito sa maglago sa Ah? park. Mura kang buwang pinapasa mo na naman ako. Hindi ba din Yung helmet. Anyway guys, I'm so happy kasi magkakaroon na sila ng sarili nilang anong tag nito. Makikita na talaga nila yung paano magtipid pag meron ka ng sariling bahay kasi 'di ba? Ganun kahirap ang ano, 'di ba? Pero syempre risky din siya kasi at saka meron kang marami kang i-consider that syempre yung business mo, yung pamilya mo sarili, tapos may sarili ka rin dito, ganyan. Tapos, mamalay mo, kagawa ka na ng... Wala, payag ka ba pag nakabuo ka ng pamilya talaga, tapos kambal ka agad para ni Uyong yung mukha? Kawali, sa payag ka? No, dili Dili siya ang no. puno ni JP. Ha? Dili niya ang puno. Ano, yawa na, Uyong! Isod kayo mga anak, yung anak ka na ulo ni Uyong, no? Anyway guys, sana kung ano mang ano lang ni Kano dito ay Fresh start sa 120 Oo. 26. Saka malay mo, mahimo ning rent to own kasi 'di ba? May pag 'di ba? Kasi malay mo si Mia. Sabi ko nga sila na mag-usap eh. Mm-mm. Tungkol dyan. Istorya mi wala. Kasi malay mo sasabihin ni Mia na pwede mong rentahan niya ng mas
ano tapos hanggang sa matapos na lang, di ba? Kaysa parang hulug-hulugan na lang ba, naging loan ba? Lagyan na lang niya ng interest or ano, depende. Depende nga sa pag-usap. So sana settled na yung mismong lupa dito, ganyan-ganyan. So, Wala na ikaw. good luck to your journey! Try pa man sa Ay, neko. Try ba? Try Oo. pa. Ano, wala ba yung kabalon sa ikuan? Try ko. Okay, ganahan ko. Yan, Di. kasama sa laundry. Gano'n niya. Punda. Malay mo yung lupa sa gilid ko, ibenta ko sa'yo, nilang sa'yo. Set. Sama ko ulan. Mo Hindi sa kabila ba? So guys, pupunta na kami sa bahay ni Puday at ni Diday kasi ayaw ko na dito. Igang kay. Masyado na ako Ikaw dito. maligani kayo. Igang mo, di ayaw ko, igang abag mo ligo ko. Ay. Ano dito din, no? Kano ko kaani dani? Malamig din talaga dito. Asa ba ikaw? Ayun, ako ano. Si Gwen. Hoy! Mukha kang taga-hinulugang tak-tak. Ayun, sa kabila na brown din. Si Gwen po yan. Kani. Diday. Kaya Diday. Kaniya dodong pero gibaligya.